mababasa yan po San Juan po, munang 4:16 hanggang 19, nireferensya na po ng batas ng pag-ibig. At ating nakikilala at ating sinasampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig at ang nananahan sa pag-ibig ay nananahan sa Diyos. At ang Diyos ay nananahan sa Kanya. Naman tayo po. Noon talaga magiging lugod. Papanatilian tayo, higera tamang puso at isipan. Ing Diyos mo naman, makanyan mo naman po. Ing pagkalit na higera tamo. Diretso tayo po, King 17. Dito'y naging sakdal ang pag-ibig sa atin upang tayo magkaroon ng pagkakatiwala sa araw ng paghukom. Sapagkat kung ano siya, ay gayon din naman tayo sa sanglibutan ito. Walang takot sa pag-ibig. Kung ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan at ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal sa pag-ibig. Kaya po ilakota mo po impamba o takot kaya tamang sarili. Pakanita po, magita mo po kapanipaniwala at maging larawan na katamo rin kaya katamong kapatid kasampatayan. Tayo'y nagsisiibig sapagkat siya ang unang umibig sa atin. Wita po, in referensya na po ng kaya tema na itabi po ikatamong lingura na nakatamong ng Ginoo, ikatamong kinawang kaya naniwala. Kaya makanyan tayo po luguran ng neto ng Diyos. Ngayon po, di na tayo pong orasan.